mga 7 guhit ang isang piraso nito, no? Ganyan pong kalaki ang isang piraso na 130 pesos po, no? Yung alumahan po, no? 160 daw po ang per kilo nito. Sariwang alumahan. Hi guys, welcome to my vlog shop daw. So dito po ay may tinda po dito Tatay Balon-Balunan sa halagang 140 pesos po ang isang plastic. Boss. Hi boss. Bigyan mo sa plastic kuya. Tataba po ng tahong natin. Yan ang ano sa ano po. Boss Lando, Explorer. Lote. Good morning. Hello. Shoutout ate. Pero ito mauubos sa Kuya Lando. Oo nga. Shoutout. Dito po may pusit kalawang po na 150 pesos po ang per kilo. Hello po, Nay. Good morning po. Shoutout sa mga kaibigan natin siya. Boss, magkano tulingan mo? Uy, brother pala to. 50 lang, 50 lang. Vlogger kayo kuya no? Shoutout naman dyan kuya ko. So, shoutout sa iyo, kaibigan. Shoutout sa iyo, idol. So, ang gaganda ng isda ng ating tropa rito, no? Nakita po natin ang sariwang-sariwa. Magkano ito isdang gabi mo? Ang ganda niya, no? 140 lang. Ang kilo, 140? So, ang kilo lang po na isdang gabi, no? So, shoutout sa mga tindero natin dito at ating ka-brother po dito sa Malabon Fish Market na nagtitinda po dito ng mga seafoods, no? Na kami tatawagin ka na kaibigan. Shoutout sa pamilya ko. So, shoutout daw sa pamilya niya. So, yan po yung ating mga tindero po dito sa Malabon Fish Market. So yun, sa mga nagmaasahan natin, lalo sa mga panahon na kailangan natin. Okay, continue mo. Salamat ko yun. Shoutout din ako sa Barangay 109 Zone under Chairman Ogie Chan. Alam, tangkiligin niyo kay Boss Lando Channel. Marami to, lahat ng bilhin dito, puro mura. Eto si nakalimutan. So, boss, maraming salamat. Thank you sa shoutout natin sa mga Boss Lando Explorer po. Explorer, no? Alright, so sa Alright, so magandang buhay po sa ating lahat at magandang umaga po sa ating mga kababayan po dito sa Malabon Fish Market, no? So dito po tayo ngayon para mag-alam-alam po ng mga presyuhan ng kanilang mga ibinebentang isda dito sa Malabon Fish Market. So ganito po yung sitwasyon po ngayon sa Malabon, no? At nandito tayo sa ating mga kaibigan na mga vendors po dito sa Malabon Fish Market. So sa mga oras na ito ay unti-unting dumarami ang tao upang mamili ng kanilang mga iuulam sa hapagkainan, no? So aalamin natin ang mga presyon po ngayon dito sa Malabon Fish Market para din sa kaalaman ng ating mga kababayan na gustong dumayo po dito. So ito po ang kaganapan at sitwasyon dito sa Malabon Fish Market. Ganyan pong karami ang mga taong namimili upang nakabili ng mga murang seafood dito sa Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot at mag-explore dito sa Malabon Fish Market. Tara, let's go! Tira ako? Yung mura pa mo siya. So ang bangus po dito ay 130 po ang isang piraso. Mga pitong guhit ang isang piraso nito, no? Ganyan pong kalaki ang isang piraso na 130 pesos po, no?
Dagupan puro, Buangot dagupan. Ito po ay 140 pesos po. dagupan puro yan man. May warranty yan. So ang gaganda po ng bangus dagupan, no, talagang 130. 7 guhit na po 'yun ang isang piraso, no. Tapos thank you. So dito po ay may mga murang tumpukan po ng talagang 100 pesos po, no. Ayan po. Tapos ang alumahan po, no, 160 daw po ang per kilo nito. Sariwang alumahan. Hi guys, welcome to my vlog shop daw. So, mababa po ang presyo po ng ating alumahan. 160 daw po ang per kilo nun. Tapos ang mga gulay po at tumpok-tumpok po dito na sibuyas, no? Murang-mura po ninyong mabibili. So dito po ay may tinda po dito Atay balon-balunan sa halagang 140 pesos po ang isang plastic. Tapos mga murang sibuyas po ang makikita nyo po dito, no? Atay na lang naiwan, te. Atay na lang, wala na. Naubos na. So ang mga gulay po dito ay murang-mura po ninyong mabibili. Tapos ang mga mangga po dito ay 40 pesos po ang kalahating kilo. Bali ang isang kilo po ay 80 pesos. Ang gaganda po ng ating mga mangga na ibinebenta po dito sa Malabon Fish Market, no? Ayan po ay mga ating mga kababayan po na pumipili po ng mga mangga. Boss. Ay, boss. Bigyan mo ako sa plastic, kuya. Pwede na ba? 89 to na? Ito masarap po. Masarap yan, lalo na pag may pagko. Ah, Maya balikan ko yan, kuya. okay. Sa taba po ng tahong natin. Yan ang mga din sa ano? Sa ano ba? Sa Boss Lando, Explorer. alam ko kapanood sa akin. Lotte, good morning. Hello! Murang galunggong, no? Murang-mura, sariwan-sariwan. 150 lang po ang per kilo. Yes po. Sariwang-sariwa na galunggong po dito sa Malabon Fish Market, no? Shout out po sa mga tindero-tindera po natin dito na masisipag po dito sa Malabon Fish Market, no? Mapaulan, mapaaraw po ay talagang sobrang sipag po ng ating mga vendor po dito sa Malabon Fish Market. Saka ang mga binebenta po nila dito ay mga murang mga presyohan po ang makikita po dito nyo sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung mga presyohan po ng kanilang mga itinitinda po mga seafood.
Siguro malalaki na. Doon tayo kanila mamaw. Shoutout ate. Pero ito, mauubos sa Kuya Lando. Oo nga eh. Dito po may pusit ano, kalawang po na 150 pesos po ang per kilo. Kaya Jer, kupalitan. Hello po, Nay. Good morning po. Shoutout sa mga kaibigan natin dyan. Ay, marami mga ganyan kalalaki. Boss, magkano tulingan mo? Uy, brother pala to. 50 lang, 50 lang. So, ang per kilo po ng tulingan po, no? 150 po ang per kilo. Murang-mura na po yan sa halagang 150 po, no? Sarap yan, lalo matigas pa. Yan po nila Jai, 100 po ang per kilo. Ano po tayo, shoutout po. Yan po mga galunggong tumpukan po, no? Dagsang-dagsa po ang galunggong dito sa Malabon Fish Market. So may mga mabibili po kayo dito mga tumpukan po, no? Sa halagang 50 pesos, 100 pesos. Panalong-panalo na po kayo sa mga galunggong dito, no? Talagang swabe at talagang magkakaroon kayo ng pang-ulam sa bahay. Oh, dito, puro lang. Kuya vlogger kayo kuya, no? Shoutout naman dyan kuya. So shoutout sa iyo, kaibigan. Shoutout sa iyo, idol. So, ang gaganda ng isda ng ating tropa rito, no? Nakita po natin ang sariwang-sariwa. Magkano ito isdang gabi mo? Ang ganda niya, no? 140 lang. Ang kilo, 140? So, ang kilo lang po ng isdang gabi, no? Boss Lando Explorer. Alam, kilala mo siya? Explorer. Pumunta lang kayo ng tansa kuya, no? Tansa. Babahay na po, Ay, sabi ko na. Gawin na kayo ito. Kagdalo-sali mo sa guys. Saan banda doon? Nandun sa babahay. Oo nga, dito sa loob. Ito. Taga roon ako eh. Pero dito ako umuwi sa... Anong lugar to? Dito sa may nabotas din sa kabila, sa may kabilang pabahay. Nakita mo pala ako doon. Nag-iikot ako doon eh, sa may loob. Pag nag-view yan, pag sinalang mo na yan, lalaki na yan.
Marami kasi kumuha sa kanya. Oh, Explorer. Ay, kapay mo na, Nay. Iba naman yan dyan, Nay. 150 ba yan? Namin dalawang tumpok na yan, Nay. Lahat yan, 150. Boss Lando Explorer, sa mga kababayan natin dito na palaging updated sa mga sitwasyon dito sa Malabon. Ayun o, shoutout mo. Ay! So, shoutout sa mga tindero natin dito at ating ka-brother po dito sa Malabon Fish Market na nagtitinda po dito ng mga seafoods, no? Baka may tatawagin ka na kaibigan. Shoutout sa pamilya ko! So, shoutout daw sa pamilya niya. So, yan po yung ating mga tindero po dito sa Malabon Fish Market. Ay, shoutout! Sa pamilya Bantos. So, shoutout sa pamilya Bantot, ha? Easy yung founder eh. So yun, sa mga nagmaasahan natin, lalo sa mga panahon na talagang kailangan natin. Okay, continue mo. Salamat ko yun. Shoutout din ako sa Barangay 109 Zone under Chairman Ogie Chan. Alat ang kiligin niyo kay Boss Lando Channel. Marami to, lahat ng bilhin dito puro mura. Eto si nakalimutan. So, boss, maraming salamat, ha? Thank you sa shoutout natin sa mga Boss Lando Explorer po. Explorer, no? Alright, so sa sitwasyon po ng kanilang mga ibinebenta po dito sa Malabon Fish Market, no? Grabe po ang mga presyon at murang-mura pa rin po ninyong mabibili at dagsang-dagsa rin po ang ating mga kababayan na namimili po dito sa Malabon, no? So, ganyan po yung sitwasyon, no? Unti-unti pong dumadami at dumadagsa ang ating mga kababayan upang mamili ng kanilang mga iuulam. So, shoutout sa mga kababayan po nating OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga vendors po dito sa Malabon Fish Market na naghahanap buhay na umulan o umaraw man po ay lagi po silang nandito. Talagang kahit sa maghapon o magdamag na nagpupuyat, talagang sobrang sipag po ng ating mga kababayan vendor po dito sa Malabon Fish Market, no? So, shoutout din po sa mga viewers po natin na sumusubaybay po ng ating pagbibideo at pagbablog dito sa Malabon Fish Market para sa updated na mga presyohan po ng kanilang mga ibinebentang mga seafood, no? So, sa mga oras na ito ay talagang makita po natin ang ating mga kababayan na dumarayo, no? Ang mga iba po dito ay mga taga-ibang lugar po at dumadayo po talaga upang makabili ng mga murang seafood sa Malabon. So, hanggang dito na lang po at ito po si Boss Lando Explorer. Sa mga tumusubaybay po, maraming salamat po at mabuhay po kayo. God bless po. Bye-bye!